71 nautical miles lamang mula sa Palawan ang Escoda Shoal. At malapit dito ang Ayungin Shoal. Isipin nyo yan mga utol, no? balikan natin. Ha? tamang mula... Ayan o, oh. no? 71 nautical miles lang ang layo mis sa mismong Palawan. Tapos nandito pa yung Ayungin. Tapos yan ay kiniklaim ng China. Isipin nyo yan mga utol, yan yung kiniklaim nila. Oh. Ang ititira nila sa atin yung parang 12 nautical miles. Maalintik, di ba? Ganong kalapit basic uh, basically talagang teritoryo natin itong bahagi na ito ng Spratly Islands. Paano naging kanila yan? Yun yung ginigiit palagi ng China, di ba? Kanila. E eh yung sabi na Shoal. Mga lintek, di ba? Part daw ng Nansha Island nila. Yung Spratly. Yung kabuuan na Spratly, inaangkin ni Leon, mga hotel. Pero hindi po ha, sa mga hindi nakakaalam, hindi, kabu hindi, hindi lahat na mga islet o mga reef sa Spratly Island, eh tayo po ang nagmamayari. May mga ilan lamang. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. Ito ang ating alamin mga utol. Totoo nga ba na binitawa na natin ang Skoda o Sabina Shoal mga utol na bahagi ng ating teritoryo kasi uh, umalis na doon po yung naka-station doon umalis na yung BRP Teresa Magbanua pero totoo nga bang binitawan natin ito dahil natakot tayo o naduwag sa mga Chinese so yun po ang ating alamin ito mula sa PTV mga utol no PTV Philippines pa-subscribe siya pa -like. nandito dito ako kumukuha ng mga balita bukod sa UNTV Okay, yan o. Oh. Limang buwan na deployment ng BRP Teresa Magbanua sa Sabina o the Shoal. Okay, alamin na natin ito. Mamaya Titingnan pa natin yung ibang report at ang uh, pahayag mismo ni Commodore J. Tarriela tungkol sa pangyayaring ito, mga utol. Para mas malinawan tayo, ano nga ba ang naging dahilan ng paglisan ng BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal? Hindi pag-atras uh, halip ay isang mission accomplished. Ganyan tinawag ng pamahalaan ng pagbabalik hmm. ng BRP Skoda Shoal sa Palawan matapos ang limang buwang pagbabantay doon. Limang Gitpa buwan, ng eh. Philippine Coast Guard, hindi rin ibig sabihin ito na titigil na ang pagpapatrolya ng Pilipinas nice sa one. ating mga teritoryo. Si Patrick De Jesus sa sentro ng balita. And mga utol, malinaw, ha? Okay, mission, mission accomplished. Dineploy sila ron, five months sila nandun. Ito mga tropa, na nakasakay sa BRP Teresa Magbanwa para bantayan yung Skoda Shoal kasi nga mga utol, 'di ba, mga nakaraang buwan eh namataan ng mga ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy na may mga tinatambak na mga corals o parang nire, nagre na doon ng China. Kung kayo kung kaya't binantayan nila ito. So bakit nga ba sila nag-pull out na? Ano nga ba ang totoong dahilan nito? Yan po yung malalaman pa natin. Tuloy muna natin. Isa ang BRP Teresa Magbanwa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard. Abril lang simula itong i-deploy sa Sabina April. o Escoda Shoal sa West Philippine Sea para bantayan ang Ayan posibleng o. reclamation ng China dahil Ayan sa o. mga kahina-hinalang tambak ng durog na coral na nakita 71 nautical miles lamang mula sa Palawan ang Escoda Shoal at malapit dito ang Ayungin Shoal. si 'yan mga utol, no, balikan natin, ha. Tamang mula. Ayano. 71 nautical miles lang ang layo mis sa mismong Palawan. Tapos nandito pa yung Ayungin. Tapos yan ay kiniklaim ng China. Isipin nyo yan mga utol. Yan yung kiniklaim nila. Oh. Ang ititira nila sa atin yung parang 12 nautical miles. maalintik di ba? Ganong kalapit. Uh, basically, talagang teritoryo natin itong bahagi na ito ng Spratly Islands. Paano naging kanila yan? Yun yung ginigiit palagi ng China, di ba? Kanila. e eh ang sabi Shoal. Mga lintek, di ba? Part daw ng Nansha Island nila. Yung Spratly. Yung kabuuan na Spratly, inaangkin nila Leon mga hotel. Pero hindi po ha, sa mga hindi nakakaalam, hindi, kabu hindi, hindi lahat na mga islet o mga reef sa Spratly Island, eh tayo po ang nagmamayari. May mga ilan lamang. Okay, yan yan. Sabihin na mischief reef. Yung panganiban nga, nakuha na ng China. Anyway, uh, hindi lahat. So may mga claim din ang Vietnam, ang Indonesia, ang Malaysia, oh, yung mga, and so on and so forth. Mga utol. Pero itong mga to na inaangkin ng China na tingnan nun naman ang lapit. ba diba? yun yung pinupunto ko dyan. O ano masasabi niyo yan? Tuloy muna natin. sa Palawan, ang Escoda Shoal. Grabe, At diba? malapit dito ang Ayungin Shoal, kung saan naka-estasyon ng BRT Sierra Madre. Noong Hunyo, na ipagdiwang ng mga crew ng PCG sa BRP Teresa Magbanwa ang Araw ng Kalayaan at taas noong iwinagayway ang watawat ng Pilipinas sa kabila ng presensya ng mga barko ng China. Mm. Pinaghinalaan ng China na susunod ng BRP Sierra Madre ang BRP Teresa Magbanwa. Yun ang noong Ulyo, naglabas ng video ang tabloid na pagmamayari ng China mula sa China Coast Guard ng kumanoy pagdadala sa barko ng Pilipinas ng construction materials. Ultimo pagdadala ng cookies, kinwestiyon. Hulyo rin nang nakipagtapatan sa BRP Teresa Magbanwa ang tinaguriang The Monster Ship ng China Coast Guard. Ni Radio Challenge ito ng PCG. China Coast Guard Vessel 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanwa. MRRB 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Binangga pa ito, mga utol. Ito pinakalatest. Ang BRP Teresa Magbanwa na may habang 97 meters, lagpas kalahati pa ang The Monster Ship ng China Coast Guard Grabe, na may Grabe, habang no? 165 meters at bigat na 12,000 tonelada mas uminit. At... Ganong kalaki yung ano no, yung pinakamalaking barko ng Pili uh, China Coast Guard no. 165 meters ang pinakamalaki na natin BRP Teresa sa Magbanwa. Pero ang gusto kong malaman, ano nga ba ang dahilan? Bakit umalis na o tuluyan ng umalis tapos na ba ang kanilang misyon? Bakit tuluyang umalis ang BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal sa pagbabantay? Pero uh, lilinawin ko lamang, hindi po natatapos dito yung pagbabantay ng ating mga teritoryo ha sa pag-alis ng BRP Teresa Magbanua. Ang tanong ko, ano ang dahilan? Bakit sila umalis? So hindi na sila uh, akala ko rin talaga eh ia-anchored na nila doon. Kumbaga, nandoon na para mas station tayo. Uh, bago natin lagyan ng permanent structure. Pero ano nga ba ang tunay na dahilan? mamaya may titingnan pa natin yung pahayag mismo ni Commodore J. Tariela tungkol dito. Ang tensyon sa eskodasyon noong nakaraang buwan naging kritikal ang pagkain at iba pang pa pangailangan dahil nabigo ang humanitarian resupply mission sa BRP Teresa Magbanwa matapos harangin ang dalawang barko ng PCG mm. ng mga barko ng China Coast Guard, Chinese Maritime Militia at People's Liberation Army Navy. Kasunod nito ay nagbabala ang China nang magsagawa naman ng resupply sa BRP Teresa Magbanwa sa pamagitan ng helicopter ng PCG. Mm. Dito, ay umapida rin ang CCG na alisin na sa Skoda Shoal ang barko ng Pilipinas. Katapusan ng Agosto, makilang beses binangga ng barko ng China Coast Guard ang BRP Teresa Magbanwa. Nagtamo ng matinding pinsala ang barko ng PCG kung saan mayroon ding bahagi nito ang nabutas hmm. dahil sa pamabangga. At masakit niyan, pinalabas ng China, mga utol, na tayo yung bumangga, di ba? Yun yung pinalabas nila. Binanggaan natin ng China Coast Guard. Hanggang kahapon, bumalik na sa Palawan ang VRP Teresa Magbanwa matapos ang limang buwan na deployment sa Eskoda Shoal. Sure. Dahil na rin ito sa masamang panahon mm. at nauubo sa supply, bunsod ng pangaharang ng China. Pinuri, Ayon, mga utol ha. Yun ang dahilan, no. Yung masamang panahon o oh, baka tapos na rin yung mission nila yung Uh, bilang ng araw ng mission nila na manatili doon and nauubusan talaga ng supply dahil na rin sa ginagawa ng China. Okay? So, uh, punta na tayo dito sa pahayag ni Commodore J. Tariella tungkol sa usapin ng uh, pag-alis ng BRP Teresa sa Magbanwa sa Sabina Shoal. Ang tatlong tropa natin ay uh, na-diagnose ng ating uh, doktor on board no kasi meron tayong medical doctor sa Teresa Magbanwa na kasama dun sa mission nila uh, they were diagnosed um, of um, dehydration no ayan oh, mga utol syempre kinukulang sa pagkain at sa tubig yung mga yon no kasi hindi na pag-resupply tingnan nyo naman yung title lugaw and rainwater for weeks ganun kahirap din dinadaanan ng mga tropa natin na na aboard sa na sa BRP Teresa Magbanua. So, awa, They were dehydrated dahil sa kulangan ng tubig. And of course, the uh, nutritious food. No? Gaya nga na sinabi ng commanding officer kahapon, ang kinain lang nila for almost three weeks ay lugaw. No? Okay. So, that... Grabe, no? Three weeks na lugaw tapos tubig ulan. Ang iniinom, ang kinakain lugaw ng crew ng BRP Teresa Magbanua. 'di Diba? sa kahirapan ng ano. Eh ano rin yung dinadanas ng mga tropa natin na nasa Ayungin Shoal, di ba? Ganon din siguro halos. Ganon kahirap mga utol ang dinadaanan ng mga, ng, ng mga crew ng ating Philippine Coast Guard at Philippine Navy para lamang bantayan ang ating mga teritoryo. Diba? Kudos po sa inyong lahat. Palakpak po at saludo po sa mga grupo at sa mga tropa na yan. Okay? So dumao muna tayo naman dito. O yano? o. WP, uh, West Philippine Sea, uh, many Chinese ships exit Sabina after BRP Teresa Magbanwa withdrawal. Ibig sabihin, mga utol, umalis na rin. Umalis din. Yung mga Chinese ships sa Sabina Shoal. Okay? Malamang na usapan to, no? Many Chinese ships also left Skoda Sabina Shoal following the withdrawal of BRP Teresa Magbanua, according to Commodore J. Tariela, the Philippine Coast Guard spokesperson in the West Philippine Sea on Monday. As of Sunday, Tariela said only 11 Chinese Maritime Militia vessels remain in Skoda Shoal, while no China Coast Guard ships were seen in the area. Okay? So, ulit natin ang ni uh, Commodore J. Tariela. That is uh, one of the reasons why. Um... Uh, those three personal experience sudden um weakness and even headaches no kaya na sila uh but right now the latest uh, medical bulletin is nothing serious lang. ayun mabuti naman no nothing serious okay titingnan natin ang, <clears throat> ang timeline natin no? tayo lang tayo lang puntahan na natin uh, personal it was only in august where um the chinese coast guard started um Becoming more aggressive and mm. prevented our postcard vessels, particularly the 44-meter... Teka lang, gusto ko malama ko ilan na natitira doon. ...water using uh, desalinator machine. But uh, because of a prolonged stay and usage ng desalinator machine niya... ...produce. They went through to the point na for more than one month now, ang iniinom na lang nilang tubig came from... The rainwater. Oh, ayan mga utol, At, no? Uh, it was diba? even mentioned by the commanding officer na uh, they even have to, sa mga pagkakataon na walang ulan, they even have to uh, gather water dun sa air conditioning units. Grabe, no? Yung tubig ng air condition, <laughs> Tubig ulan, tapos tubig ng air condition yung tumutulo kapag buhay yung air condition, No, na napuproduce And then they're just going to boil it and that will be used for drinking and also for cooking. Well, anyway, yeah, ganong kahirap yung dinaanan ng grupo natin. Okay, mga utol, gusto ko malaman ng inyong opinion hingil dyan. Oh, and uulitin ko lamang, ha? Hindi po tayo umalis para iwanan o bitawan ang Skoda Shoal sa mga Chinese o sa China. Bagkos, kailangan ng bumaba ng tropa natin o baka may panibagong grupo ang pupuntaron. O okay, dahil kawawa na nga, hindi mo na ospital na yung tatlo. Eh mong tubig ulan ng tatlong linggo. Tatlong linggo ka rin kumakain ng lugaw. Paano nga kung walang ulan at saka sa kasamaan ng panahon. Eh pero job well done pa rin sa pagbabantay. Sana po eh, magpatuloy ito. Eh, pinaka the best talaga nito. Magkaroon tayo ng permanent structure at masuplayan natin ng tama itong mga grupo na ininideploy natin sa mga lugar na yan para bantayan ang ating mga teritoryo. Di ba mga utol? Pero saludo po dito sa mga Coast Guard na ito. Okay mga utol, kailangan ko ang inyong opinion. Hinggil dito, pakicomment na lang. Uh, maraming maraming salamat, PTV Philippines. Maraming salamat, Quarry.net. Maraming salamat sa inyo. Muli ako sa Target Akilis okay? and we have the real South by production. Okay, nagpapasalamat sa so, walang walasawan yung pag-support. mag iingat keep safe, God bless. Saludo po ako sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.